Aling food chain ang mas napapansin mo? Pare-parehong food business pero iba-iba ang store signages. Ganyan din ang mga YouTube channel art ng mga content creators o YouTubers. Inihahalin tulad ko ito sa mga store signages. Boom! Kaibigang Juan, ano ba ang YouTube channel art? Channel art, also known as a channel header image or YouTube banner. It is the large banner that goes across the top of your channel page. It's commonly used to visually communicate a channel's brand and personality. Kapag ang isang viewer na nagbabrowse sa YouTube ay nagustuhan ang isang video o ihahalin tulad ko sa isang produkto, ay maaaring hanapin ang channel na ito. Pagpasok ng viewer sa channel ay ang channel art ang una niyang makikita. Mas malaki ang tsansa na ma-attract ang mga viewers kung okay ang channel art mo at maganda ang magiging impression nito sa kanila. Ito ang mga K&J YouTube tips. Importante na ma-inform mo ang mga viewers tungkol sa iyong channel, lalo na ang mga bago pa lang na nakakadiskubre nito. Maaari mo ilagay sa iyong channel art na ikaw o ang channel mo ay handang tumulong sa mga viewers. Depende ito sa concept ng channel mo. Maaari mong ilagay ang iyong objectives o mission sa channel art. Dito ay mas mauunawaan ng viewers ang channel mo. May mga channel art na simple lang, marahil ay kilala na o may fan base na ang mga content creators na ito. Pero ang tip ko sa iyo, kaibigang Juan, kung nagsisimula ka pa lang sa YouTube, ay malaki ang maitutulong sa channel mo ang mga nabanggit ko. Mag-subscribe ka na kung bago mo pa lang nakita ang channel na ito at tiyak na makakapulot ka ng mga tips sa pag-grow ng YouTube channel. Abangan ang live stream tungkol sa channel art para mas maipaliwanag ko sa iyo, kaibigang Juan. Baka hindi mo pa napapanood ang K&J YouTube tips na ito na makakatulong sa iyo. See you sa next video!